trios quý này này mà này cái này just one nè này hết rồi cái gì đi sắp bắt vào organic mana này Ang gawin na hala ng kulon bay na tayo ang mintian ang ko masana natay ang nang ko gasat kaya gubon jeng datang say ang limazang manaya rau ko badala ang niyan jaliya kasiyaw ang nangkuya gerbekiw nan ang oray somang nang inazal ang niziw niyon jali bikaya ang ligawan nang kulanane da bawgala nang mau dengan dia dia sampai di bulu sampai na nang ni mau siang lu urusan tempat lu enak lah karena hari ini nang kuna nang kuna Arabina Nang ni mohoran ang ni hai na muli